Yes, good morning po. Breaking news po tayo. No, isang attempt sa buhay na naman ni US President Donald Trump na kung saan may nag-attempt pumasok sa White House Correspondents' Dinner ngayon. No, buti lang naharang ng Secret Service sa labas lang ng meeting o convention center nito sa Washington DC, dito sa White House Correspondents' Dinner. No, may tatlong Secret Service na tumayo, no, sa harap at sa likod ni President Donald Trump at saka ni First Lady Melania Trump, na kung saan na-evacuate siya kaagad-agad. Yung shooter hindi nakapasok, no, naharang siya at saka na-stop siya ng mga Secret Service sa labas lang ng door ng convention, na kung saan more than 2,000, no, na mga correspondents na sa White House ngayon nandito sa loob ng dinner na ito. Si President US Donald Trump safe at saka nag-evacuate. No? Hindi pa alam, no, kung babalik siya kasi gusto niya bumalik at saka mag-attend ngayon ng correspondence dinner. Kaso lang ang Secret Service niya, no, ayaw, at saka gusto pa nila isiguraduhin na safe kung babalik si President Donald Trump. Sa dito ngayon sa venue na ito, Bombo Dennis, no, naka-lockdown ang venue. Walang makalabas na reporter. Mga broadcaster, correspondents, hindi makalabas. Kine-check kung ano ang pangyayari ngayon. No, hindi natin alam kung masusunod ito, kung matutuloy ito. Kasi in-announce ng president ng correspondents ng White House na tuloy daw. Hindi pa nila alam kung babalik ang presidente ng Amerika. Sa ngayon, grabe ang investigasyon kung paano nakapasok itong shooter na ito sa loob ng venue. Bombo Dennis. Yes, ito si Bombo Rufino Pinoy Ligarda Gonzales dito sa Amerika, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!